magandang gabi po. Magandang gabi mga ka-YouTuber. First time po mag-live. Meron po muna ako online dyan. Parang naman kayo. Sino kaya yung isang naka-online? Hello. May ingay sa kabila. Hello. We are now live from Parañaque City. Sa mga ka-YouTuber, isang magandang gabi po. Wala po yata naka-online. Ang aking background ay mga PPE saka mga monitor ng computer. Hello. Hello. Wala naka-online.
na. Sino kaya yung viewers natin na dalawa na yan? Ay, Primo, kumusta? Well Rock TV. Well Rock TV. Yung mga subscriber natin, puro kanya tayo, hindi nasa online. Baka mga busy pa. Ang dami nating subscriber na spam. Nasa opisina pa. Naririnig mo ba? Limuel. Walang subscriber. Walang viewers eh. Katok. Pwede pa lang mag live streamer dito sa opisina. Tapos ng trabaho.
Nakikita, nakikita mo. Kita ko na sarili ko. Ayos pala, ayos. Naririnig mo ako? Wala, walang kausap eh. Walang nagla-live eh. Hindi ko pa naman umpisa ko pa lang kasi dito, hindi ko alam kung paano gamitin. Try ko lang. Kasi may nakita ako doon sa isa kong subscriber nagla-live. Kaya sinubukan ko rin. Pwede pala eh. Yung laptop ng IT namin ito eh. Yung IT technician. Eh, tayong ginagamit. Mahina ba? Volume naman eh. Naka sa headset ko eh. Di ba naririnig? Sabi ko hindi mo naririnig. Mahina ba? Hello, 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 hello. Magandang gabi. Ay, dalawa na nanonood sa akin. Hindi ko naman alam kung sino-sino sila. Dalawa na. Hindi ko alam kung sino. Parang madilim dito, no? Kita mo.
mahina siguro yung mahina yung sound, mahina yung voice dito yung baka yung mic mo yung problema. Nagla-live ako eh. Live streamer. Live yan, live. Sinusubukan ko lang kung pwede. Hello? Nanonood yung asawa ko eh. Ha? Hello, hello. Yung kasama sa trabaho, architect. Maririnig mo yung ingay sa kabila. Ginagamit ko yung mic ko. Yan. Dapat meron kang headset para naririnig ko rin. Alala, dalawa lang yung viewers eh. Si Will Rock, yung taga Bicol din. Meron din ang nanay. Nakakot ako. Wala naman siyang salita eh. Kaya dito na lang ako. O yan. Eh, ginamit ko na nga yung mic to. Eh, ngayon naririnig mo rin pa rin. Kala sinubukan ko lang to eh. Oo, pwede pala sa computer eh. Bak
Pinakain yung si Bunso. Nawala, nawala, nawala. Kinakawayan ka kinakawayan ka kanina nung kasama ko rito eh. Taga Batangas, yung naalala mo nung hatid ka noon, yung dalawang sumakay noon eh. Yung doon sa may Kentucky. Ay, hindi mo naman kasi namukha. Mabait yun, mabait yung pagtulog. Nagtago na eh. Ayan, kita mo ayan. Ha? Ayan. Ay, sa Super. Marami kami dito yung stay ngayon eh. Bali, apat, anim, bali siyam kami. Siyam. Oo. Nagsipagtipid, nagtipid na rin sila eh. Nasa kung nga raw sila sa target no? Sa World Trade Center. Hello po. Hello po, Miss Karen. Magandang gabi po. Hello, Kalido. Okay lang po. Kumusta po kayo? Well, Rock, kumusta? Nawala. Taga saan kayo, Miss Karen? Ano siya, Erwin, nagutom ka? Sabi sa'yo, magugutom ka uli eh. Nandito po ako sa trabaho sa Paranaque. Nasa office po kami. Stay. Maraming salamat na Miss Karen sa mag-subscribe. Opo, nasa listahan ko na po kayo. Nakalista sa akin yung mga subscriber.
Bakit po ang nangyari this message is sent for review? Ano po yung message doon? Ang computer po ang gamit ko, naka-laptop po ako. Kaya pwede kang mag-live pag laptop ang gamit mo. Kaya yung desktop na mayroong camera, pwede kayo mag-live. Basta malakas lang po ang internet niya, pwede po kayong mag-live. Makikita nyo naman po yan sa screen niya yung live malapit sa may pangalan. Narinig niyo po, Miss Karen, kung paano mag-live. Pwede pa kayo mag-live. Try niyo kung meron kayong laptop o kaya desktop na may camera. Try niyo po. Ako, trinay ko lang kasi kanina yung isa kong subscriber na nag-live siya. Nasa 200 pa lang ang kanyang subscriber. Nagpatula ako at nag-try din ako yun. Pwede pala. Shout out kay Will Rock TV. Ang aking, hindi ko malaman kung aking pamangkin o aking pinsan. Hello. Ha? Hmm. Bakit? Ay, pagawa ka ng salamin. Pagawa salamin. Sabi ko paggawa ng salamin. Maingay. Ah, sige. Bakit naulan dyan? Hmm. Ah, sige. Ang pag-live po, makikita niyo po yung live chat sa taas, malapit may pangalan niyo. Subukan niyo pong tapos may mga question, sagutin niyo lang po yung mga question doon para makita niyo kung paano mag-live. Follow lang po sa instruction.
Sundan nyo lang po. Tapos makikita nyo po yung studio. Makikita nyo lalabas na yung live. Yung pwede na po kayo ron mag-live. Ma-get nyo po, Ma'am Karen. Makikita nyo po live chat. Nasa malapit sa inyong picture. Makikita nyo po yung picture nyo. Meron doon nakakita camera. Ah, ayun. Nasaan? Nasaan? Ah, oo. Oo. May, may, may tinuturuan ako mag-live eh. Nakita nyo na po yung, may kausap ako eh. Nakita nyo na po kung paano mag-live. Gamitin nyo po ang inyong laptop o kaya desktop na may camera. Pero mas maganda po kung laptop na lang para access it. Kung meron naman po kayong desktop na naka-install na yung camera, okay lang po. Pero kung wala naman, ang pinakang the best siguro kung meron kayong laptop na lang po gamitin yan para mas mabilis. Mas mabilis po. Kasi pag desktop po ang ginamit niya, mag-install po kayo ng camera. Okay na po. Maraming salamat po. Wala na yata eh. Hindi ko alam kung friend ko siya sa Facebook. Titingnan ko nga. Ha? Baka may ginagawa eh. Baka may ginagawa. Baka may ginagawa eh. Kalyeda. Nagtatanong ko pa paano mag-live niya. Kaya ako sinubukan ko rin lang ngayon eh. Sabi ko kung paano, nagtatanong ko paano mag-live. Intindihan mo na. Ewan ko. Ha? Ah, hindi, may mga ginagawa. Hindi, wala na yata. Oo. Buti naman para malinis yung bubong eh. Para malinis yung bubong natin dyan.